Ito ang aming school. Dito ako nag-aaral ng high school at nasa second year section 6 ako pumapasok. Ang mga estudyante na pumapasok dito ay may kanya-kanyang pag-uugali. May mga estudyanteng pala-aral, tahimik, walang pakialam, kulit, yakin, palaging natutulog, madaldal, palaging absent, at palaging late. Siyempre, ako yun. Buwan yun ng July. At tuwing July, ang eskwelahan namin ay merong ginagawang activities. Nutrition Month. Oh, class, alam niyo ba kung anong month ngayon? Yes, ma'am. Ano? Today is month of heart. No, today is month of heart ang sinasabi mo? Palibhasa kasi di ka pumapasok sa school at palagi ka pang late. Ay, nako. Hindi ba? Di ba July ngayon? Tama, today is the month of July. So, class, anong meron sa month of July? Ma'am, O ano, Boyax? month of gulay, ma'am. Ano nga tawag doon? Oo nga, yun nga. Wow naman, ang galing. Paano mo nalaman? Hinulaan ko lang, ma'am. Hay nako, isa ka pa, Boyax. Kaya naman, ang school natin ay magkakaroon ng paligsahan. Mayroong poster making contest, Nutri-Jingle at cooking contest. Ang section natin ay napili sa cooking contest, kaya pipili tayo ngayon kung sino ang may kakayahang magluto ng gulay. Ma'am, Ma'am, si Jampong, ma'am. Marunong niyang magluto at masarap pa. Ako talaga? Oh, Jampong, ikaw na ang napili. Maghanda ka na bukas. Ateche. Hoy Naroman! Ba't akong tinuro mo na magluto para bukas? Ha? Wala eh. Ikaw yung marunong magluto. Alangan naman na ako. Kasar. Good luck na lang bukas. Oh my goodness! Late na ako! Chichi! Late na ako! Run! Run! Mag-aalas 8 na. Ang paligsahan sa pagluluto ay magsisimula na! Nasaan ka na ba, Jampong? Oh, Mizel! Nasaan na ba ang inyong kalahok? Magsisimula na ang paligsahan sa pagluluto. Kung hindi kayo aabot sa tamang oras, madi-disqualified kayo. Okay, sir, walang problema. Nasaan ka na ba kasi, Jampong? Hoy, Boyax! Nasaan na ba kasi si Jampong? Parating na yon. Ay nako, kung madi-disqualified tayo, si Jampong yung may kasalanan. Kasalanan to ni Narwan. Siya kasi pumiling na si Jampong ang magluluto. Alam naman natin na palagi itong pumasok na late. Ay, ba't ako sisihin mo? Siya naman tong parang pagong babagal-bagal. Huwag na kayong magtalo. May dala akong gulay. Hindi kami pumasok ka na pala. Oo, galing kasi kami ng bakasyon sa probinsya. Oh, nandito na pala si Jampong. Sorry guys, medyo napaaga ata dating ko. Paaga! Lian mo at magsisimula ng paligsahan. No problem, just leave it to me. Achiche!